Hino 300 pops na makina. Ang issue nito, low power, hard starting. Tapos dito sa kanyang fuel line may maingay na lumalagitik, minsan humuhuni. Pagka namatay, hirap anda rin. Pagka pinatakbo, minsan hindi umuusad, parang umatras daw, sabi ng driver. Tapos kumbaga ano siya, yung kanyang andar hindi normal. So ang ginawa natin dito, nagbili tayo ng tatlong fuel filter. Isa, dalawa, tatlo, yan. At saka naglinis na rin tayo ng ECB, mga paps. Pagka ganito mga issue yung sasakyan, mga paps, siyempre ang una nyong gagawin, basic muna, magpalit ng mga filters. At saka linisin na rin, lubricate ang ECB. Ngayon testing natin kung one click, at saka kung andyan pa yung sounds na lumalagitik. At saka yung humuhuni na parang parang daga. Yun, apak. Wala na yung maingay dito sa kanyang sa kanyang makina na yung parang may hangin sa kanyang system, wala na. Okay na mga paps. Hindi na hard starting. Yung kanyang tunog sa makina, okay na lahat. Hindi na kailangan iskanin. Sabi ng may-ari, iskan daw. Hindi na kailangan iskanin dahil nakita naman natin yung issue nito. Na lang, fuel system marumi. So, no need to iskan na mga paps. So, okay na to. Problem solved na naman. Hanggang sa muli mga paps. Huwag kayong magsasawang tumawag sa amin kung mga basic lang naman issue. Hanggang sa mga hard trouble mga paps, pwede kami. Hindi naman kami umaayaw hanggat hanggat kaya pa. So yun lang mga paps, team Join Force Automotive, kasama ko si Renz Mendoza Jr. Okay na. Isa pa nga. Start. Yun. Goods na goods na.